Hi CSN, this is May Maado para sa CSN for Reals. Nakapag-ATV na ba lahat? Andito tayo ngayon sa CWC Pili Camarines Sur para subukan ang CamSur ATV Adventure Trail. Suot ang helmet at ang safety gear and I'm ready to drive. Pwede mong libutin ng iba't ibang trail tulad ng Snake at Fun Trail at pumili ka ng gusto mong rides. Stingray 399 pesos at sa tabi naman 450 pesos. Kaya ano pa hinihintay nyo? Subukan na rin ang ATV Adventure! This is May Maado para sa CSN for Real!